48, FGM, take 1. 안녕하세요, 감사합니다. 감사합니다. Ay, Kabisyo! Feel good morning! Ako po yung cool na Angkol Dagol. Ako naman po ang hot na Tita, Tanya Chinita. So, ready ka na ba, Col? Nako, hindi pa eh. Pero, I have to. So, bato-bato pick tayo? Kung Sino muna? Bato-bato pick! Ako ang unang magtatanong. Okay, sige. So, ang gagawin dito, pag na kuryente, iinom tayo. Meron tayong series of drinks dito. Easy, medium, and large. Huh? Okay, lagay mo na yung kamay mo, Col. Ako na ba? Sabi ko naman sa'yo, ikaw lagi kitang nafe-feel na sincere ka sa mga tira. Larga! Pwede ba igilid ganyan direct? Okay, easy pa lang to. Kulitin mo na ako. Ganaw-ganaw. Sige na. Tanong ka na. Wala pang tanong. Nakukuryente na ako. Nakabahan ako sa mga tanong. Col? Nakarasyan mo ba? Nakarasyan mo ba ako nung una mo nakita? No. Wow! Oh my God. Di mo ako nagustuhan kahit yung shit ang sarap nito. Dali lang. Oh! Hindi, to be honest, you're hot, you're sexy, you're pretty. Pero, syempre, tropa. Thank you. Easy. Okay. Sa likod ng liberated personality mo sa radyo, strikta ka bang ina sa anak mo? No. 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 No, na-stress ka. Na-stress. Ano kuryente? Okay, inom. Op. Ubusin mo yan. Ay, ang sarap. Kunyari pa, tapos... Ang sarap. Okay, next. Moderate. Bakit ganyan yung tanong sa akin? Tapos sa'yo, iba. Masaya ka bang may partner ka sa radyo ngayon? Yes. O, wala pa? Wala pa nga. O, feeling mo dapat solong programa ka? Yes, may partner. Oo nga. Mahirap kaya kung walang tagatawa. So, totoo yung sinasabi mo na. Mayos ka. So, sino yung pinaka-favorite mong tandem? Ikaw, siyempre. Tanya Chinita. May delayed reaction. Okay, next question. May nagpapatibok ba sa puso ni Tanya Chinita? Yes or no? Yes or no? May nagpapatibok ba sa puso? Family, yes. Family? Hindi family to. Normal yun sa family. Pero somebody special. Yes. Tingnan natin kung... Pag hindi ako nakuryente, di totoo. Pag hindi, edi nai-scam ako. May follow-up pa naman mamaya. Freestyle. Infatuation lang to. Parang milk tea to na 3 weeks na. Okay. Masarap siya. Kulang ka sa tulog. Paswag ka ba? Wala ka na panlasa. Mayos ka. Masarap na lahat sa'yo kahit anong iniinom mo. Siya nga din masarap eh. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok mo ng kaibigan. Okay, sige, go. Col? Totoo ba yung chismis kung bakit ka lumipat ng istasyon? Ano chismis yun? Yun lang. Oo, hindi. Hindi. Hindi totoo? Hindi nga. Tingin ka sa camera. Hindi totoo yun, Col. Hindi. So kaya ka lumipat kasi? Gusto kong
ka-tandem ng isang Tanya Chinita? Gusto ko ang nota mo. Bakit bias to sa akin? Love you! Okay, sa hard question tayo. Nakaramdam ka na ba ng pagkailang sa SPG contents nyo ni Angkol Dagol? SPG contents ano yun? Ay, sa drama? Radyo, Sa drama ba? Yung nagsisex sa, on air. Mukha nga naman. Yun nga yun eh. Hindi. Kasi trabaho lang, wala personal. Nagulat nga siya nung first gano'n na, ay, tumasik na ito. Nung first day, di ba nagugulat ka? Oo, mas ano pa sa akin, mas wild pa. Eh, alam niyo naman, inosente ako. Oo. So, hindi ka naiilang, ha? Pero di ako naiilang, ah. So, favorite mo ba pag nag-SPG tayo? Sa drama? Wala, no. Ay, hindi, masarap. Huh? Lahat na masarap din. Okay. Okay. Ako So, gusto nyo na talaga ako makuryente. Okay. Mahal mo pa ba siya? Sino? Ako? Ever na ipurso ka niya, mag-oo ba? Oo! Okay. Oo, ha? Okay. Talaga nireset nila kasi ako na. Call? It's... Bukod sa asawa mo, meron ka pa bang naging karelasyon? Nireset niyo talaga, ha? Oo, hindi. No! No, of course. May kailangan maghanap ng bahay ngayon. Sanay ka, kaya mo matulog sa lang? Sandali lang, ba't nangunguryente na? Wala talaga, promise. Oh, Loyal. Loyal. It was at this moment that he knew. He fucked up. Lord, I offer my life to you. Yay! Woo! Yay! Oh my God! Bakit may reset to? So happy first anniversary sa'yo dito kasi first celebration mo ng Gala Radio Anniversary. And sana po mga kabisyo, patuloy niyo pong tangkilikin ang aming programa. That's Feel Good Morning! Happy anniversary mga kabisyo, and thank you also for welcoming me here, kids. Malalo ka na sa ating tandem. Salamat at tumatawa ka pa sa mga jokes ko kahit seryoso ako. So thank you. Seryoso akong tao eh. At sa lahat ng mga, of course, Love Radio team, thank you for accepting me. Di ka sure. Salamat po. Dagang salamat. Ay, sabay tayo. 1, 2, 3, go. Happy 48. Happy 48. 1, 2, 3, go. Happy 48th anniversary. 48. 48 na. With emphasis. 1, 2, 3, go. Happy 48th anniversary, Love Radio! Happy 48th! Excuse me. May maglilipat ng bahay. Cake dyan, may cake. Pagkasabi ko lang na loyal ako. Ano to? Ay, sabi ko nga kayo. Happy kayo! Sir, happy anniversary ha. Ay, naman ko pa siya. Oy! Patawarin mo ako.